what's up mga boss? Welcome back sa ating channel July Ems. At syempre, for episode natin for today, mag-share tayo sa inyo ng installation ng isang fire alarm. Ayan. So actually mga bossing, first time kong maggagawa ng tutorial nito at first time ko rin mag-i-install nito. Itong ating fire alarm at saka nitong ating round bell. So ngayon, ganun pa man kahit first time lang nating magkakabit nito mga bossing, mabibigyan ko kayo ng isang magandang tutorial video para sa installation nito. So para hindi na kayo malito at hindi nyo, meron na kayong guide at alam niyo kung anong purpose nito at kung paano yung diagram ng wirings ng ating fire alarm. So tara, panoodin ninyo. Yan. So bali ito mga boss yung ating i-install ito. So ito ay fire alarm. Ayan. So meron siyang break glass. Ibig sabihin, ito ay salamin. Bubog siya, no? So kinakailangan ng ginagawa dito ay binabasag lang yan. So ngayon mga bossing, ito meron siyang spare na salamin. In case of emergency na magamit nyo na siya, so pwede natin uling palitan itong nabasag na salamin. So yan. So umpisa na natin yung installation natin and then mamaya sasabihin ko yung mga kinakailangan nating ma-mention dito sa video natin na to. Pala meron tayong round bell. Ang size nito is 6 inches. At so mga boss, so let's start with the diagram of this fire alarm bell. So syempre, share ko sa inyo kung paano yung diagram ng ating fire alarm bell kasi baka mamaya malito kayo, no? So dahil dito, ito may mababasa kasi tayo dito na 1, 2, 3, tapos sa kabila 1 ampere, 2 ampere, 3 amperes. Pero sa kanan natin alalahanin, isipin niyang ampere na yan. Dito lang muna tayo po-focus sa ating gagawin. So bali dalawa lang ang tatandaan natin dito. Number 1 and then number 2. So ngayon, yung line 1 natin mga bossing, yung galing sa supply, dito natin nilalagay yung ating line 1 or line 2 ng ating supply ng kuryente. Bahala kayo kung magkakapalit man yung line 1 or line 2, okay lang yan. So kung line 2 line kayo, syempre kung line 2 ground, edi yung hot wire yung ilagay nyo dito, yung line 1, mga bossing. And then pagkatapos, itong number 2 na yan, dito naman natin ikakabit yung isang wire na galing sa bell. Ayan, so yung kabilang wire ng bell, dito natin ikakabit sa number 2. Ayan, so ikakabit ko muna para mas makita ninyo. Ayan mga boss, ito, okay, yung number 1, line 1 natin or line 2, ayan, galing yan sa supply. Dito nyo ikakabit yung line 1 or line 2. Tapos sa number 2, dito naman yung kalahati ng bell. Tandaan nyo kalahati. Yung kabiyak ng wire ng bell papunta sa bell. Ngayon naman, yung another line nung bell, diretso na yan sa supply natin. Ito mga bossing, wala tong pinagkaiba sa switch. So yun mga bossing, so kapag tapos na itong ating paglilinya, so we can start to cover it up and then kabit na natin yan. So assemble na natin. So itong nakikita nyo mga boss, ito, yan kapag ganyan, walang salamin, no? So usually naka-normally close yung contact natin. And then once na inilagay natin itong ating salamin, itong break glass na to, yan. So pag binalik natin yan dyan, yan, magiging open na yung contact natin. And then, halimbawa for example naman, once na may sunog na o nagkakasunog na, babasagin natin. Babasagin natin yung salamin. Ang mangyayari, pag nabasag yung salamin, magko-close na ulit yung contact and then it will start to energize the bell. So tutunog na yan. Ayan mga bossing. Yan yung ating fire alarm. Yan, with break glass. Ayan. So ito mga boss, usually ayon sa ating Philippine Standard Code, kinakailangan meron siyang sariling breaker. So yan. So yung kita nyo mga bossing, no? So nakapaggawa tayo ng tutorial video on the spot. Kasi nga, gaya ng sabi ko, first time kong makapagkabit ng fire alarm and then ng ating round bell. So kasi hindi pa naman ako nakaka-encounter niyan sa project. Kasi ang project ko palagi, malimit kasi na project ko is residential home. So yun, alam niyo naman na walang mga ganyan sa mga residential home. Bihira, no? So ang meron lang sa residential home is yung fire extinguisher lang. So yun lang. So kaya yan. For the first time ko naka-encounter mag-install nitong ating fire alarm.